and welcome back to our channel guys. And for today's video, kita naman natin sa ating title. Ito ang i-unboxing natin, ang Pore vacuum cleaner or Pore vacuum device. So ito ang Ckeyin, ewan ko, made from China. So medyo hirap pronounce. So kung paano nga ba natin ito gagawin, makakatanggal ba siya ng ating blackheads and whiteheads? And makikita nyo sa first video natin. Gusto ko sana siyang gawin ng first and second video. I mean, first day and second day. Pero, ito nga yung nangyari sa face natin ng first day pa lang. So, makikita nyo sa video. At kung magkano itong price na to, sulit ba o hindi? And, unboxing na natin siya, guys. Oops! Ito yung laman niya. Ito yung I think sponge. Ito yung sponge na pwede nating ilagay. So, tuturo ko sa inyo kung paano siya ilalagay. Which is, hindi ko na rin naman siya nilagay nung una kasi meron na siya nung dineliver sa akin. So, kung paano gamitin yung mga pang-suction niya, ito yan. Okay. Ito yung device. Okay. So, ito yan. Guys. Ayan. Ay, sorry sa ano. Sorry sa may blood. Pasensya na, medyo nahiwa ako kanina habang nagluluto. Ayan. So, ito yung first natin. Ayan. So, ito guys, tinatawag nilang fine lines wrinkles. Fine lines wrinkles. So, for this one is designed to have micro pulling massage for the canthus. Sorry, correct me if I'm wrong. Pronunciation. The corner of mouth and other areas where easy to have fine lines wrinkles stimulates and micro circulation keeps the skin tightening and elastic, prevent the growing of wrinkles. So, ito yung gagamitin nyo siya, guys. Ayan. Ito. Ayan. Para makita natin kung ano yung dapat gamitin natin sa face. Ayan. And yung second natin is, ito. Ayan. Ito naman yung, it has large surface area and high absorption. It can massage, exfoliate, dead skin, repairs, acne, scar, and pits caused by pimples. Ito yun. Para dapat correct yung ating mga nagagamit. Which is yung una, nilahat ko siya tapos, dalawang section lang yung ginamit ko nung una. Papakita ko yun sa inyo. And then yung third is round lang. Ayan, round. Ito naman yung, it has weaker suction aimed the round hole at the location of the blackheads, acne to remove them. If the skin gets hurt or swollen, do not use it. It's suitable for the tender, thin, and allergic skin such as ocular region. Ito yun, guys. And, ito yung dalawang ginamit ko. Natuwa ako sa kanila. Ito yun, guys. Ito yung unang ginamit ko, which is round ng face ko. Sa round ng face. Dito. Ito yun. Natuwa ako dito eh. Ito, this one is good to remove blackheads and suitable for greasy skin. It has unique mechanism to attract vacuum pressure, massage the skin. It stimulates microcirculation. Operation promotes blood, lymphatic circulation. Let the skin rejuvenate again. Ganda. Ganda lang. Kung makakatanggal ba siya ng blackheads and whiteheads, kita natin. And eto yung last. Ayan. Ginamit ko siya sa nose. Ewan ko, feeling ko mas makukuha niyo yung lalo kung actually wala akong blackheads. Meron akong mga whiteheads. So, part dyan, meron. Ito naman yung small tip round hole designed to suck out pronunciation, pustules, and small acne. Pustules? Comment down below kung paano pronunciation. Ayun. So, yun yung pang 5
pwede natin ilagay dito sa ating device. And kung paano pala ito, guys, ito, ayan. Ay, wala akong, ito, ayan. Ayan, kung paano siya ilagay, open lang natin, ito, ayan. Open lang natin to. Ganun na lang, dahan-dahan lang naman. Ayan. See? Ayan na. So, nung dinala tong device na to, meron na siya sa loob, so hindi ko na siya kailangan palitan. Kasi may hole, may hole siya dyan. So, kapag ginamit niyo siya, guys, so possible na pumasok yun dito sa loob, papunta dito sa device. So, may kailangan pang filter siya. So, ayan, pwede nyo lang siyang gamitan ng tiyan. Madali lang naman siya makuha. Pero, hindi siya kayang kunin ng finger. Ayan, close. And then, ready to go to use your device. And eto na nga po ang ating day 1. Before anything else, intro muna tayo. At eto na ang ating day 1 sa ating paggamit ng ating Pore vacuum sa ating face. So, nandiyan yung mga suction niya. Eto yan. Ayan. Pero before anything else, kailangan natin muna i-steam ang ating face para at least maging soft. So at least, sabi naman nila, open pores ang ating face lagi. Pero kailangan at least mabasa-basa muna siya at ma-steam. Ayan. Medyo mainit pa. Ayan. Na-steam natin at least 2 to 3 minutes. So, start na tayo. Natin gusto kong gamitin, guys. So, open natin. First time kung gumamit sa sarili ko. First time natin gumamit. So, 1 lang muna tayo. Tomorrow, ulitin natin siya. Magtuto tayo. So, 2. Ayan. And 3. 1 lang tayo. Start. And guys, dapat mabilis. Kasi ang nakasaad sa kanya, at least, hindi siya patatagalin sa face ng 2 to 3 seconds. Kasi medyo masakit. Kasi magkakaroon ka ng mga red spot. red na sa face. Ayan yung sinasabi ko, redness. Pero may nakuha siya. It's kinda gross. Ewan ko kung kita nyo. Pero sarap. Ano lasa ng flavor? Sakit. Pero possible yan na possible yan na mag-red bukas. So update ko kayo. Ayan na. Nag-start na siya. Hindi mo. Ayun guys. Hindi ko alam kung kita nyo. Ayun na, may something. May something siya sa dulo. Maya. Sarang. Guys, what more pa? What more pa kung yung 2 or 3? 1 pa lang, nasuction yung face ko. Look at my face. Before and after.
take note. Dapat pala siya binabasa ng at least water. Dapat ano lang siya guys. Dampi-dampi. Dampi-dampi na. Huwag masyadong basa. Para at least mapump lang yung face natin after extraction. Take note, huwag niyo siya masyadong ilalapit dito sa part ng eyes, which is, medyo nalapit ko siya dito ng konti. Kasi masakit. Etong, papakita ko kung anong yung pang-suction na nilagay ko. Medyo masakit siya. So, kasi napaka-soft ng skin natin dito. So, careful. Meron siya. Ikaw lang kita. Ayan, meron na. Ayan. 3 seconds lang. Dito sa kabila. Feeling ko namamaga yung face ko. Parang may sumampal. Parang may sumampal. So, dito, hindi. Mas magiging maganda kung may gagawa sa inyo nito. Yung tutulungan ko. Kayo maganda. Tuwan pa lang muna. Para talaga namamagay yung mukha ko. Oops, naulit. Ito na guys, naulit siya. Medyo nataas ko. Nalapit sa part sa eyes. Dapat hindi, kasi masakit. Iyak ako. Lumawala kami siya. Parang nagagalit yung face ko. Ay. At pala taas. Dapat pinili siya kabilis guys, oh. Kaya alam lang, sarap ng gamitin. Parang alam yung feeling mo na Cleanse yung face mo. And take note pala guys, this is my first time to use it for myself. First time kong gumamit sa sarili ko. Nung una, ginanito ako nung friend ko. Papakita ko siya sa inyo mamaya. Palitan natin. Ginanito. Tama ba yung term? Ginanito ako ng friend ko. Once pa lang ako. First time ko yun. Palitan ko siya nito para sa nose. And hindi siya syempre medyo marunong na yun. So, hindi naman siya nag-redness na sobrang ito. Since first time ko, nag-red siya. Ayan. And alam mo yung pagkatapos niyang gawin sa face ko, alam mo na parang lumabas yung natural oil ng face mo. Which is parang good thing kasi kung may nagka-clog na mga pores dyan dahil sa mga whiteheads and blackheads, mas maaalis, mas magiging maganda. Start na dito. start na. Ay. Ay, mas cute. Mas maganda to kasi mas nabili siya. So, konti lang yung air na parang pumapasok sa part na gusto mong ayun, sa part na yan. Sa bilis. Kasi yung isa, talagang hinihigop niya. Ano, cute ah. Ang bilis. Ang cute. Alay kanina, sobrang pag ginanon mo talagang hinihigop niya. Ang cute. Ayaw ka dito, wala yung white face. Dumi. G. Kinda girl. Girls na sa mga face natin. Girls muna sa face. I like it more. This one. Sabi ng friend ko, maximum twice a week lang siya. Kasi hindi na siya sobra dapat na laging gagamitin sa face. Kasi nga, hindi ko rin alam eh. Kasi nga. Eh, pero sabi niya kasi parang hindi rin maganda yung sobrang
gagamitin mo tong product. Pero ang ginagawa niya, since hindi siya sumusunod, everyday na ginamit. So, parang nawili siya na nagandahan siya sa product para gamitin niya everyday. Kahit everyday siyang nagamit, hindi naman siya lumalabas. May mga nakukuha at nakukuha pa siya. And, I think enough na yun, guys. Enough na para sa gabi na to. And, bukas itutuloy natin tong second day natin sa ating Pore vacuum. See you tomorrow. Off natin. 3 seconds para ma-off yung device. And after this, kailangan wag natin kakalimutan na at least pahingayin muna natin yung face natin mga at least less than 5 minutes. Kasi medyo mainit siya. Ito na guys, ang ating eyes. So just rub. Rub na lang ng ganyan. Kasi honestly, uminit yung face. Uminit yung face ko nga nung ginamit yung product. Ayan. Lalo na, nagkaroon tayo ng mga red. So, ayan. Tingnan natin para hindi siya masyado mag-redness bukas. Ayan. Lalo na sa nose kasi medyo mas marami na kuha doon. Enough na yung, alam niyo, yung small amount para sa face nyo. Then after nito, pwede na kayong mag-night skin routine. Ayan. So, eto na yun, guys. Eto na yun. As you can see, eto yung una natin ginamit. Nakikita niyo siya? Ayan. So, ganyan siya kadumi, yung buong part ng face ko. Kasi eto, ginamit naman natin sa nose. Ganyan siya kadumi. So, ayan. Kung kita, ayan, mas kita siya dito. So, it's kinda gross. Kung ganyan ang everyday na meron ka sa face mo or more than that. So, good. And ayun guys, nakatanggal siya at nakatulong sa atin makatanggal ng whiteheads. Pero syempre, since wala akong blackheads, so natry ko sa iba, which is talagang natanggal. Kitang-kita doon na natanggal yung blackheads. So, ginamit ko siya sa other family ko. And hindi sa akin kasi wala akong blackheads. And nakakatanggal siya ng whiteheads, ng blackheads. And the first day na nangyari yon, so the first night na ginamit ko siya sa aking face, inabot ako ng 3 days para mawala yung pamumula ng aking face. Nilalagyan ko siya, I think, for second day and I think third day. Nilagyan ko siya ng ice. Kasi, tapos kailangan din natin siya medyo i-massage kasi kailangan mag-circulate yung ating blood vessels, blood, na lalo na yung mga redness sa ating face. So, nangyari yon is first day, and second, third, fourth, pang fifth ngayon ako nag-share sa inyo kasi hindi ko kayang mag-share pa nung that time kasi nga sobrang pula nung face ko. And mag-share ako ng pictures. Ito yung nangyari nung second day. Actually, sa pictures, hindi siya masyadong kita. Pero pag personal, sobrang pula talaga niya. As in, pula-pula. So, wag niyo siyang gamitin kung ganun yung mangyayari sa face niyo the next day na may mga lakad kayo. Siyempre, kung sa bahay lang kayo, advisable siya. Para mas ma-cleanse natin yung face natin everyday. And please do like, subscribe, and share para makatulong ito sa mga iba na gustong gumamit o mag-try ng Pore vacuum device. So, please do subscribe and para ma-notify kayo sa ating next video. Bye guys!